JUNGBU Market. We're going to JUNGBU Market. So, yun na nga. Rewind. Pupunta tayo ngayon sa JUNGBU Market. Huling hirit sa pag-init. From Jonggak. So, sa place namin. One stop. Then, transfer. 3 station. Tapos, ito na yun. So, ngayon, hanapin pa niya kung nasan yung market. Tapos, muna tayo ng long day ulit. Long day mo para mag-pictorial. Tapos, after yun, yung dog ko kaya pa. Madilim na naman ang kalangitan. Yes, ito nga. Oh. Kaya nga sabi si Banggit. Pwede ba ito sa atin? Fish. Pwede ba? I don't know. Dami sa atin yan. Pero meron naman yan sa atin. Mga ano dito, dried fish. Diyan lang, pinasya lang tayo ni Daddy. Sarap po ng shrimp. Yun. Shrimp. Dried shrimp. Ito pang ano, seaweed. 8,000. Isang piraso o Isang ganun. isang dapat? Isang dakod. Isang plastic. Oh, ilik ko. Magkano kaya dito? Oo nga, may nakalagay. Kawin dami. Hindi naman seaweed sira. Ay, hindi. Seaweed sira. Ayun, no? Oo, ayun ang mga nakabakbakbak. Oo, ay, hindi ba yan yun? Ayun yun. Yung binili natin yung pork. Oo, wala. Wala yung may flavor. Di ba kung nasabi nga? Okay ko yun. Ay, grabe. Oo. So ito ang JUNGBU Market. Ang All nakikita dried. dito, all dried foods. Product. Ito pala. Ano yan? Ano kayo magtuturo? Okay. Kung meron kang Ito, 55 isa o. O isang ganon. isang big wish. Isang diretso. Hoy, ang ganda. Ang process niya. Pati ang ginseng. So doon naman tayo sa kabila. Mga nuts. Ikaw, gusto mo? Hindi naman natin alam. Sakit kaya mga ngipin ko. Sa nuts. Parang matanda na tayo. Gusto ko ba yung mga nuts? Ginseng candy na lang. Ayun o, may candy. Malay mo, gusto natin na mama. Lemon ginger candy. Ginseng candy. Lemon ginger. Kasi Ano? ginseng. Like ginseng candy. Anong gusto mo? Puro mga jelly yan. Jelly. Ako yun. Yan, so galing kami ng JUNGBU Market. JUNGBU Market. Nakabili kami doon ng ginseng candy. Ako kung mapapanood nga pala nila, huwag ko nang bandutin kung yung nabili natin. Kunwari, wala akong nabili. Next stop na lang tayo. Yan. So maganda, puro dried fish, ginseng. Ayan, dito kami bumili. Sayang lang. JUNGBU Dried Seafood Market. So, ayan. So, naikot namin, puro siya dried fish.
ginseng. Ngayon, punta tayo sa Bangsa Market. Bangsa Market. Ano ba yung isang market? May isa pa, diba? So, ano lang tayo? Tour-tour lang. Ayan siya. JUNGBU Dried Seafood. Dito naman tayo sa kabila. Market din. Hindi pa dapat magkakatabi sila. Pinag-iwan ko lang yan. Okay. So, iba to. Namiling dalawa lang kasi wala yung dalawa. Pagod na daw sila. So, ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Lalabasan natin Bangsa Market. Lalabasan natin Bangsa Market. Okay, dahil siguro na, 6:30 na. Ganito pa rin siya kaaraw. Pero, maaga silang nagsasara. At saka dito, hindi nagsisigawan yung mga tao. Bawal mga Batanggenya dito. Shopping bag. Recto. Ang cute ng shopping bag. Ang papaprint ng mga shopping bag nila. Parang recto. Oo, parang recto. Pero ang gaganda ng shopping bag. Mga box. Ayan. Mga box. Sticker. Stamp. Sticker. O, pati yung mga Magnets. Sukat magnets. Tago ka. Ayun, sumula na ito. Nasa kabila. Mga plastic. Acrylic. May kanya-kanya talaga silang place. Hindi yung hindi. Klaseng rubber band. Hindi yung halo-halo. Scotch tape, gloves. Oh, yan. This is Bangsa Market. Pasok tayo. Parang Tapos labas tayo doon. Sa kabila. okay. Tapos doon na rin na pa daw. Okay. Bulaklak. Mga set. Yan po. Kabila. Ang dami. Pwede ba yun sa atin? Magmo-mold ka ng mga soap. Mga mold. Hindi, maganda kasi sama-sama na sila. Kaya alam nila kung saan ang market. Hindi katulad dati, pag sinabing market, palengke. Kaya akala namin palengke to. Yung pala, palengke ng iba-ibang klase. Oo, katulad kanina. Pero malapit lang naman. Pero madami. Ayun na yung So, yan. Yung market niya. Philippine. They follow your face. Made in China?
뭐라고 써있어? 안 보이는데? OSMO. 펄스 뭐라고 써졌는데? 한국말 잘하네. 아니, 여기 오느라고. 이긴 어딘가 안 보이는데? 충전시켜달라고. 좋아, 최고. Made in China. 차이나. 차이나? 그건 물어본 거야. Tayo. Dito. Ba? Kasi tinatanong nga kung made in China raw. Made in China ba to? Hindi sinabi ko na made in China. Ikaw, ano ba? Hindi ko din alam. Para matigil na siya. Hindi ko din alam. Yun nga, para matigil na ba? Kasi tinitingnan niya yung tatak at saka yung ano, Kung saan. kung saan daw ginawa at aliw na aliw sila. Kaya yun nga, made in China. Kasi di ba Okay, kaibigan made in kasi, China. yung mga ano, malalaki. Oh, made in China. Di okay na. Di tapos ang usapan. At mapapalaban naman tayo ng ano. Hindi ko alam kung paano ka-explain. Ayun. Kaya nga sinabi ko na lang, okay, di tumahimik, tapos na. Parang big deal yata ang made in China. Sa atin din naman, pag sinabi made in China is Sabagay din. disposable. Ganun naman. Ganun din. Ayun. Yun yung ano. Tayong dalawa. Hindi nakakasama kasi hindi ako nahihiya pagkasama yung dalawa sabi nila. Ano ba yan? Sabi, Ano ba naman yan? First time lang ba yan?